Okay, so dito pinag-usapan natin yung CPP, NPA, and NDF, no? And sa unang yugto natin, ang impresyon ko sa tingin mo, yung stratehiyang yun, walang panalo, yung surround the city from the countryside, and even yung protracted people's war, PPW na tinatawag nila. Kaya ito naging topic ko o usapin natin sa programa ng ilang beses na dahil yung sunod-sunod na napatay na mga kabataan na galing UP at ibang mga universidad. Tuloy-tuloy pa ang recruitment doon, pinapadala yung mga hindi naman handa para sa labanan. Kasi ang training nila maging scholar, maging scientifico, maging professor, tapos pahahawakan ng armas. No? And naawa ako dito at nahihinayang ako. Liban doon sa tuloy-tuloy nga na pag-ubos ng ating resources sa gerang walang hanggan. So, ano ang dapat gawin kung itong PPW, Protracted People's War, walang pag-asang magwagi sa sitwasyon ng geography ng Pilipinas at political situation ng mundo. Nasasabi ko nga sa inyo, kung noong panahon ni Mao, nakakatakbo sila ng 10,000 25,000 li. 25,000 li, papunta sa bundok, wala pang helicopter noon na lilipad na biglang darating sa unahan ng marcha mo. Walang drones, walang satellite surveillance. Ano ang magagawa ngayon naman dito sa ating bayan? So, gusto kong balikan yung pagtukoy mo dun sa column kong yung series ng artikulo ngayon na ang title ko ay Raptures. Gusto kong ihanda yung susunod kong deklarasyon dyan ng pagbaklas sa lahat ng mga maling ideya na siyang namayani sa pag-conduct ni Season dito sa Protracted People's War. Ngayon, tahasan kong sinasabi na tayo mga tao, we are judged by the result of our actions. Maring noble yung ating intention, pero yung resulta ng ating action hindik-hindik. Masusukat natin kung gaano katino si Season sa resulta ng kanyang aksyon. Ano naging resulta? Mahigit kalahating siglo na patuloy pa rin yung Protracted People's War. Ito ay isang strategiya na walang nakatakdang wakas, na walang programa ng pananalo. Saan ka nakakita ng gerang ganyan? Kaya diyan ko sinasabi, most likely, itong si Season ay ahente ng CIA na itinanim diyan sa kilusang revolutionary upang yung lantay na pagkilos ng mga mamayang Pilipino laban sa pagsasamantala oppression ay mapipilan. Dahil saan ka nakakita ng gera na walang nakatakdang wakas, walang nakatakdang pananalo? Sabi ni Sun Tzu sa kanyang Art of War, na sabi niya, avoid long sieges. Iwasan mo yung mahahabang labanan. Kasi makikita natin sa kasaysayan, ang mga nananalong labanan talaga, yung may sila ang tinatakbo. Huwag mong bilangin yung kay Mao Zedong, iba talaga yung. Kasi yung landmass ng China, mahirap sugurin sila doon ng kalaban. Pero sa Pilipinas na napakaliit, sa Abra noong mga 1985, nagtayo na sila doon ng armed independent regime, mga 5 na yon. O isang ratsada lang ng bomba, nawalas na. Sa China, hindi nawalas yun, lumago talaga yun. Ang point ko ngayon, ang kalagayan ngayon sa Pilipinas ay humingi ng isang panibagong estratehiya. Hindi ko alam kung ano, hindi naman ako bihasa sa warfare. Talaga, naging bahagi lang ako ng isang segment ng pagkilos ng hukbo, pero hanggang doon lang. Tungkol sa kabuuan pag-determine ng strategy ng gera, wala ako doon. Pero sa paglabas ko ng seryeng ito ng Raptures, baka luminaw lahat. Ito, wala pa akong mindset kung ano mangyari dyan. Pero gagawin kong itong batayan para magtukoy ng kung ano na ba ang dapat na gawin sa ngayon. Ako ay 76 years old na. Pero ayokong mamatay na walang nangyayari sa sinimulan ko ng first quarter. Sabi ko nga kay Mau, ang tawag namin kay Ginoong Samonte,
yung mga mangilan-ngilan na mahabang buhay na kilala ko, laging may plano, walang katapusan. Iniisip Pero hindi na, naman ako season, ano? Hindi naman season. And, merong wakas yung aking nagbabago inisip. yung plano mo. Kasi nga, kailangan na, sa nakikita mo, kailangan magbago nga. So this is a practical approach to the problem. Yan ang reason behind sa raptures. Pagbaklas mula doon sa lahat ng ideya na sinalaksak sa ating utak ni Jose Maria Sison, bumaklas na tayo dyan at maghanap ng linaw ng daan. Na sa paghanap ng linaw na yan, sa tulong mo kami itong pupunta tayo sa tagumpay. Well, sa aking tingin kasi, ang pakikibakang ito ay pakikibaka sa utak, sa isip. At tulad niyan, kinikilala ko ang achievement mo dyan na when you judge na hindi na uubra yan, naghahanap ka ng ibang paraan. Hindi yung paulit-ulit, hanggang ngayon, anti-Marcos pa rin ang narinig ko. 30 taon na ata namatay si Marcos, o 20 taon na. But nothing new from them. But we're hoping for something new from what you're writing now, yung raptures. Tungkol doon sa kanyang involvement sa Amerikano, inaamin naman ni Jose Maria Sison. Pero ang kanyang pagsabi ng kanyang kaugnayan sa Amerikano, ginagamit daw niya ang Amerikano. Totoong gagamit mo ba ang CIA? Kagabi may kausaptan tayo at pinatutunayan niya na merong nagtestigo talaga, nag-testify na si Sison ay ahente ng CIA. Yes. Dahil yung unang armas daw ng MPA nung panahon itinatag yung CPP noong 1968 ay nanggagaling sa Clark Field. Kaya nagtataka nga yung mga sundalong Pilipino, bakit high caliber na yung gamit ng mga rebelde samantalang sila mababa pa ang kalibre. Banggitin natin si Ferdy Pasionyo, yung mga sources niya, Ayan, mga sa'yo kamag-anak galing niya. yan. Tapatan tayo dito sa usapan lagi dito. Kaya wala nang duda. There's another Quintanar who wrote this in his book, but that's the General Quintanar. Yeah. I think they're related ni Joe Quintanar. Tiyo niya yata yun. Tiyo niya. Pero it does not matter, no? Hindi porke Quintanar nasa AFP, yung isang Quintanar nasa AFP, pareho namang pursuit of what is true, and maaring ibang direksyon, pero nagtagpo sila dito sa conclusion na ito. At least, kasi kausap ko rin at na-interview ko si General Quintanar, the late General Quintanar, and he had voluminous studies of this, and the reports on Ninoy Aquino and the arms and the transfers and so on. But that's a reality of politics, lalo-lalo na geopolitics, the superpower influence in our country. Reality ang kami itong. But the thing is, it's being passed around sa tao na isang lantay, purong patriotism ni Ninoy, halimbawa. That's right. Yan ang tinututulan ko. Because Ninoy was an instrument of the CIA from the very beginning. Isang elemento pa ng yung anggulo na may involvement siya sa CIA at vice versa is yung kanyang patuloy na paglulungga doon sa Netherlands, which is a NATO country. Alam naman natin na pagdating sa geopolitics, walang nakakalusot diyan. Lahat nakatutok lang sa isang objective, which is to win the geopolitical struggle. And I don't think anybody can survive genuinely anti-imperialist sa loob ng isang NATO country, di ba? Well, of course, they have nagdebate din kami sa Facebook ni Joma dyan. Ganun. Ano sabi niya? I will reprint it. And sabi niya, hindi, sakripisyo kami dito. Sabi ko, maaring sakripisyo, maaring din, yung pagsasamantala doon sa oportunidad na binibigay ng NATO country. Look at it this way, kamentong. From 1977 up to 1986, nakakulong si Juma, malakas ang kilusan. Lumaki ang CPP, lumaki ang NPA. Pero magmula nung pinalaya siya, nagkabayak-bayak na at lumiit na. Sa ngayon, balik na sa guerrilla units na lang, imbis na company formation. So, ang pinakikita nito, na sa direktang pakikialam niya, lumiliit yung struggle, lumiliit yung kilulan. Pero doon sa hindi siya nakialam, lumaki. Pero napapag-usapan din natin yung katotohanan na ang teknolohiya ng mundo, teknolohiya ng giyera, teknolohiya para sa ekonomiya nagbabago, at napakaraming mga bagong nangyayari sa buhay ng manggagawa,
robotization, drones, yung sa insurgency naman, yung struggle, armed struggle, may satellite nga surveillance, at sari-sari na, no? Dapat in tune tayo sa mga pagbabagong nangyayaring ganito, di ba? And this is the big question mark. Kasi nga, sabi ko kanina, anti-Marcos pa rin ang linya nila. Samantalang ang mundo, nagbabago na. Ano? You also explained kung paano dahan-dahan humina ang kilusang manggagawa sa Pilipinas. No? That's in connection with the rise of productivity of China and many other factors, di ba? So, wala na tayong shoe industry, sabi mo. Wala na tayong... dati meron tayong steel industry. Meron tayong textile industry. Meron pang automotive na nga. Burgeoning automotive In industry. fact, si Marcos nga ang nagpipilit na ma-push yung mga industrialization at during his time, yun naman ang kinalaban nila Joma Season. So anyway, doon sa pinuntahan mo na pinakita ng China yung panibagong trend, na nagpapakita ng pangangailangan ng pagbabago sa mga estratehiya at taktika. Ako sa column na sinulat ko ngayon sa seryeng ito, taasan ko na sinasabing pasena ang armed struggle. Lahat ng political struggle na nananawagan ng paggamit ng armas ay pakikibaka lamang ng mga leader. Pag nanalo yung ganyan struggle, isang malaking but at any rate, kung mananalo yan, ang mananalo lang yung leader. Walang paniguro na yung mga tagasunod sa rank and file ng mga revolusyonaryo ay magbabago rin ang buhay. Kinakailangan mo nang magkaroon ng economic empowerment. Yun ang isang linya doon sa mga nakaraang column mo. Yung pag-analisa mo ng China na the revolution must be economic, not political. Ano ba yung... The dictatorship of the proletariat has never been political. It's always been economic. Yung political component o political element, whatever you call it, ng pakikibaka ng uri manggagawa, ay instrument lang upang yung tunay na diktadura ng proletariado, dictatorship of the proletariat, ay mamayanin, pero ang katangian nun ay hindi political, kundi economic. Well, bago sobrang umiksi ang nalalabing oras, kasi we're reviewing 40 to 50 years of history. Hindi natin magagawa sa 50 minuto. Pero patikim lang ito. Susundan natin ito. What do you think President Duterte should do with the peace talks? Tama na ba itong Maganda lang yan. Now that I no longer believe in the struggle being launched by the MP and the CPP, I do not think the President has any valid reason at all to pursue this peace talks. He has one choice, follow in the footsteps of ERAP, when ERAP declared an all-out war against the MILF and crushed the MILF all the way to Camp Abubakar. He can do that to the CPP-NPA. Ngayon, kung ayaw pa ng CPP-NPA dyan, I think one alternative for people like you and I is to go on an education campaign sa rank and file ng revolutionaries, followers of the NPA and the CPP, and make them realize na itong armed struggle, pasena ito. Wala itong kapatutunguhan at pinatunayan ito nung mahabang, mahigit kalahating dekadang pagkikipaglaban ng CPP-NPA. So, sa ganong trust ng educational campaign sa rank and file ng mga revolutionaryos, nananalig ako na mangungulunti ng pusa itong struggle na nilulunod ng CPP-NPA. Sa stage ng buhay mo, nangangarap pa ng isang bagong kilusan, isang bagong partido. Nananalig ako kamintong. Makikita ko sa lifetime ko yung kapatutungan nito pag nandiyan ka. Kasi nakikita mo rin na malaki ang pangangailangan na nararamdaman ng tao. Maaaring hindi nila nabibigkas. They cannot articulate it yet. But they need a new vision, a new leadership. Si President Duterte is providing one initial impetus towards that, no? Kasi nanalo si Presidente Duterte na katakataka para sa maraming tao dahil nabigla ang marami, pero I think Duterte's victory was an expression precisely of that sense of craving of the people for something new after being failed by a dream
they were injected with for 30 years na nag-collapse ano? Pero kompleto ba ang inaalok o inilalatag ni Presidente Duterte sa economic front? Baka kulang pa, ano? Yung paglilipat ng economic power sa uring manggagawa, uring mahihirap, and so on. Mukhang ang mga Ayala pa rin ang may control ng ekonomiya. Well, it's a challenge nga sa Presidente, no? It's up to him now to prove kung ano ba talaga siya. Is he for the oppressed people or is he for the oligarchs? Madali namang decision na yan If he is for the oppressed people, then go against the oligarchs. As simple as that, I guess. Of course, he raised his position, but with the people behind him, what can he fear? Pero may kasabihan nga, without vision, the people will perish. Buo na ba yung vision ni Presidente Duterte? Well, it's up to you. At the second question there is, kung yung vision ni President Duterte malinaw, will it be perpetuated? Magpapatuloy ba yan? Siyempre, meron tayong usapan na baka magandang magsimula ng bagong partido o kilusan and so on. But right now, that's just still a dream. Duterte is already in power. From December 25, that will be a reality. talagang matibay ang faith, tawag dyan, faith. Yeah, everything starts with the seed. All we need is a seed. You plant that seed, it will grow and it will blossom. Yung international condition ba, conducive na to the success of such a dream? Yes, very, very. With China there, with China there, having shown the way, all the workers of the Philippines have to do is get assimilated into that system without even surrendering an iota of their nationalism. Hindi mo kailangan suko ang iyong pagkabansa para pumalob ka sa sistemang inialok ng China. Doon sa speech ni Presidente Xi Jinping, doon sa 19th Party Congress sa China, sabi niya ang tutuunan ng pansin nitong susunod na mga taon ng kanyang pamumuno sa China ay yung pag-aayos ng pangarap ng tao for a good life, at yung paghahatid nito to make this a reality. Pero sabi din niya, ang inaalok ng China sa mundo ay yung modelo ng China na socialism with Chinese characteristics, ngunit hindi nila i-export ito. Yan nandyan para bilang simbolo na pwedeng tularan ng ibang mga bansa. Kasi ang pinagmamalaki ng China, 700 poor people uplifted from poverty. 700? 700. Nung simula, 300 lang in the first 50 years. Are you talking about hundreds or millions? Hundreds of millions. Hindi ko pa nalagay yung million. 700 million. Million. Sa Pilipinas, kalalabas lang ng survey, 1 out of every 5 Filipino is jobless today. And hunger statistics, tumataas na naman. Mukhang kailangan may matutuhan tayo. Ang Vietnam nilalampasan ang Pilipinas. Kasi ito'y batay doon sa speech ni isang bagong presidente ng Philippine Stock Exchange, Ramon Monson ata, something like that. Na ang kanyang pamagat fourth world country ang Pilipinas. Dahil doon pinakita niya sa kanyang speech, ang Vietnam ahead in almost everything already. Stock market, capitalization. Nasa cellar na. Nasa cellar. Philippines. May pagmamalaki na lang natin siguro, we're still ahead of Cambodia and Laos. Ganun ba? Ang liliit ng bansa na yan, ang mga bansang yun. Anyway, yun nga ang challenge kay Presidente. Now, if he's willing to take the challenge, we go all out for him. Well, President Duterte has been very admiring of China's success, di ba? Open naman siya dyan. At doon nga sa telecommunications, sabi niya, kailangan isang Chinese participant in the local telecoms industry para magkaroon ng improvement. But hindi niya mabigkas yung socialist. Although, sinabi na niya, I am a socialist, di ba? Sabi niya lang. Sabi niya, we're waiting for evidence of this. What's your reaction to this? Well, the president is very powerful. You read the Constitution, he has the power to appoint the Chief Justice of the Supreme Court.
in effect, he has the power over the judiciary. And he can do a lot of miracle kung gugustuhin niya. But is he willing to put his life on the line for that? Alam mo naman ng CIA, pag tumutol ka na, sabi nga ni Erap yata, I remember him saying, kaya niya nang tumakbong presidente, susunod na tumakbong siya, papatayin na siya ng CIA. Siguro this is the final question. Again, tungkol sa pagbabago sa global stage, ang Estados Unidos naman aminado na humihina na sila sa Middle East, lalong-lalo na so huling desisyon ni Trump na i-anunsyo na Jerusalem is the capital of Israel. Na-alienate ang Arab states na sa kanya kahit na yung dating kaalyado nila. Sa Asia, umatras sila sa TPP, Trans-Pacific Partnership, sa disgusto ng Vietnam at ng Japan, mga allies sana ng US. So with these new conditions, I think bukas na ang daan para sa isang presidente ng Pilipinas na magbago todo-todo ng direksyon. I regret hindi ganyan kalawak ang View imagination ni Presidente Duterte. Sa world, sabi niya, he's a very heavy and serious reader of geopolitics. Kaya nga kung yung challenge niya na itatanggapin niya ay may one singular support nasa kanya. Okay. Anyway, finally, let's go back to your experience and your series on ruptures. So after ruptures, hindi ba dapat healing and ending? I'm laying down the premises for finally writing my vision, probably to be attuned to the vision of China. Okay, so that is interesting, and we'll continue this discussion on that basis next episode natin. I also emailed you some materials on Xi Jinping's speech and its vision for Asia and for the world. Natural ba for middle-sized countries and small countries to have to work with the vision of the big and major powers? It's not really a matter of advancing someone else's program. The Philippines advancing China's program. It's just recognizing that this model being provided by China is worth trying in the Philippines. So we are not promoting the Chinese model. We are only trying to enlighten the minds of the Filipino people that this is, at least this is a chance, where before we didn't have any options at all. This time around we have a chance. Try it, and then without trying it, we can never know the result. That's my point in this whole exercise that I'm doing. So last 30 seconds, what message would you want to issue to Joma, or to the people, or to whom? Well, to the followers of the CPP-NPA, recognize the fact that armed struggle has become passé. There has been no successful armed struggle in the last 10 years. When was the Nepal war? When was that? Anyway, the last armed struggle that I know having won is the Cuban uprising by Fidel Castro, and that's decades ago. That's right. So my point is, give a chance to this idea of, instead of politicizing the workers, subject them to economic empowerment. Economically empower the workers. And according to the Marxist dictum also of economic power begets political power. Once the workers are economically empowered, the political power will automatically evolve. Well, in the past 10 years, one revolution that was aborted and reached compromise is the FARC revolution in Latin America.
Well, anyway, we've run out of time. Maraming salamat. Yeah, thank you. Mau. I hope I satisfied your... Of course, it's a very interesting discussion natin, and we hope this will guide our nation on this matter of the CPP, NPA, and the NDF. Maraming salamat po and have a good weekend.